Yan, mga kasangbahay. Kasi ang dami kong nakikita talaga, nababalitaan sa news, Celine, na ang dami rin nadadiagnose na may PCOS. Eh, di ba ako meron din akong PCOS. Kaya nagpapacheck up talaga ako regularly. Pero alam mo ba, Celine, at saka sa inyo mga kasangbahay, marami palang sakit sa mga kababaihan na minsan, wala siyang warning. Pero pagka nakaramdam na sila ng symptoms, medyo malala na yung kanilang condition. Kaya syempre, sa pagpasok ng taon ngayong 2026, dapat yung self-love natin, hindi lang yung puro deserve natin ng ganito, mga pagkain. Dapat nag-aalaga din tayo ng sarili natin. At isa dyan, dapat alam natin yung mga mahalagang OB checkups. Kaya ngayon, meron tayong kasama. Ayan, tatanungin natin siya ng tatanungin about that para mas maalagaan natin yung sarili natin. Siyempre, kasama natin si Doc Cheryl Santiago Alabado. Hi! Good morning po, Doc! Good morning! Yun na nga, Doc. Sobrang, concerning po kasi yun, na parang ang dami pong nagkakasakit na mga kababaihan ngayon sa kanilang reproductive system. Tapos, magkakaroon po sila ng mga symptoms. Medyo malala na nga po yung kanilang condition. Bakit po ba ganun, Doc? Yun nga, kasi yung iba, ang mentality, pumupunta lang sa doktor kapag may nararamdaman. Which is, tama, hindi yun yung kaso dapat eh. Gusto ko yung sinabi mo about self-love. Dapat ngayong 2026, talagang mahalin natin yung sarili natin. Meaning, we would undergo yung preventive care. Kasi prevention is always better than cure. Ayan na nga, Doc. Yung, speaking of preventive care, paano po ba, Doc, yung tamang pag-aalaga po ng reproductive system po naming mga kababaihan? Okay, again, ang pinakamahalaga is to seek consultation not only kapag may nararamdaman. Okay. Kailan ba nagsa-start usually ang mga check-up sa OB-GYN? Kasi ang notion, nakakatakot pumunta sa doktor, na pag pumupunta sa doktor may karamdaman. Hindi. Tayo mga kababaihan, meron tayong tinatawag na aspeto ng wellness. So usually, dapat unang pumupunta sa OB-GYNs kapag nag-start tayong magkaroon ng period. You may say early, kasi syempre, di ba, kailan ba nagkakaroon ng period? Adolescence, di ba? And usually, ang tumitingin doon, pedia. But of course, since ang issue is about yung menstruation, yung mga changes na nangyayari sa katawan ng batang nagkakaroon na ng period, it's a must na unang dinadala ang mga batang babae when they start to have their menses. Hindi nila alam yun, na as early as that. Sobrang aga po pala dapat, Dok, na nagpapacheck up ang isang babae as early as magkaroon ng mens. Kasi ako, Dok, maaga ako nagkaroon, parang 11 years old. Nagkaroon na ako. Tapos, Ngayon nga, alam mo, 9 years old, nagkakaroon na yung ibang Normal ba kids. yun? Yung ganun? Yes, nag-e-evolve naman. And siguro, it has something to do with our nutrition. Kasi ikaw tama ka. On the average, 11 years old talaga yung start. But now talaga, siguro din, dahil maraming batang medyo mataas ang BMI, medyo on the heavy side, maaga sila nagkakaroon ng period. factor po pala yun, Dok. Yes. Para Kasi alam nyo, maganda yun because ordinarily, sino ba ang nagpapaliwanag every time they have their period? Opo. Parents lang. And sometimes, ang parents, hindi sila ganun ka-comfortable i-discuss about the changes sa body ng bata and yung menstruation per se. So, ang OB-GYNs, huwag niyong katakutan. Hindi yan pinupuntahan ng buntis lang. So, kagaya ng pagkakaroon ng menstruation, siguro maganda rin na mapaliwanag din ng doktor, hindi lang sa bata mismo, but dun sa caregiver, sa magulang, para tuwang sila. That way kasi, as early as yung time ng adolescence, na monitor tama rin ba yung progress ng pagkakaroon ng period? Yes. Kasi yung iba, diba, parang nag-start, kunwari sabi mo 11. Tapos bakit hindi buwan-buwan? Bakit hindi pa ganun ka-regular? So sometimes it would cause anxiety to the parents or even sa bata na nagsa-start magkaroon ng period. Maganda na explain na within the first 2 years ng pagkakaroon ng menstruation, hindi pa talaga yan normal. Hindi pa siya ganun ka-regular. So it is a good time to start
visiting the OB-GYN. Dok, sa ganong klase pong pagbisita tapos ganong edad po, nagkakaroon na nga po ng menstruation yung mga kabataan po, ano pong klaseng check-up yung kailangan po ipagawa or meron po bang mga tests din na dapat ipagawa? Well, usually, history taking. Sabihin, tinatanong kailan yung mga start, ano yung nararamdaman. Sometimes, we do the very basic test like CBC. Bakit? Kasi when a woman or a girl starts menstruating, ang problem mo is yung iron deficiency anemia. So maraming bata, anemic sila during the time that they have started their period. Kasi tandaan nyo, oo, concern natin yung menses. But overall, the reason why pinapapunta natin sila sa clinic is because yung kanilang entire well-being ang tinitignan. We treat them holistically, kumbaga. So that's one thing. Wala akong mga instruments na gagamitin kasi natakot sila ganon. O kaya ultrasound, hindi. We only do certain exams kung may problema. But for regular or routine visits, starting at puberty, mostly kamustahan, mostly assessing, may mga pangangailangan ba tong bata? Kasi parang ganon yun, katuwang. Again, hindi kasi tayo nagpupunta sa doktor. Pag may nararamdaman, kailangan lagi tayo sa preventive side. Plus bakuna. Alam nyo, di ba, sa mga cancers, isa pa lang naman na may bakuna eh. Cervical cancer. And it's best started sa adolescent period. Kasi wala pa siyang karanasan, wala pang contact. So that's the best time. Sila yung target natin actually for vaccination. Dami na rin po palang dapat ipagawa, no? Kahit bata pa lang. Oo, bata pa. But more so, darating na tayo sa next stage in life. Ayan na, Dok. Kasi ito lang yung sinasabi bilang OB, inaalagaan ko ang mga kababaihan simula yung adolescent hanggang sa menopause na menopause. So pinaka-bulk kasi ng woman is of course in the reproductive age group. Siyempre, pagtapak niya ng early 20s, Yes. mag-aasawa yan eventually, magkakapamilya, mas marami na tayong tinitingnan. And one of which would be, of course, yung cervical cancer screening. We begin it 21 years old pataas, regardless kung may contact or wala. We also try to perform breast exam. Iba kasi yung tinuturo nating breast self-exam that women can do at home. Yes. Iba rin yung ginagawa natin sa clinic. Kasi iba rin yung kapa ng doktor, iba yung kapa ng patient. So we have to make it right para hindi rin naa-anxious ang pasyente kung ano-ano yung nakakapa. Diba? Pero, Dok, speaking of mga bukol-bukol, normal po ba yung may mararamdaman na bukol sa dibdib kapag nagkakaroon? Kasi meron akong friend na gano'n, na kapag ka meron siya, may nararamdaman daw siya na parang bukol. Okay lang po ba yun, Dok? Yes, because of the hormonal influences. Kaya nga dapat, as much as yes, we teach yung mga kababaihan kung paano mag-breast exam sa bahay, yung self-exam na tinatawag, tinuturoan natin yung proper timing. Usually, dapat ang breast self-exam ay ginagawa kailan? Usually, dapat at least 5 to 7 days after na ng period. Kasi kung magkakaroon pa lang ng period, may parang mga lumps. And that's normal. Opo. So, Dok, after po no, yung sabi niya po yung mga young adolescents na po, tapos pa-adult na po, dito na, Dok, yung parang nadidiagnose na sila na yun nga po ng PCOS. Ako, Dok, na-diagnose po ako ng PCOS parang around 19 po ata ako or 20 years old po kung di ako nagkakamali. Sa ganun, Dok, ano po yung mga check-ups naman na dapat ko pong ipagawa, mga test po? Okay, so kunwari nagkakaroon na ng mga irregularities sa menses, isang very important tool namin as OB-GYNs would be ultrasound. So pwedeng magpa-ultrasound, pwede tayong magpa-biochemical test. Kasi like sa PCOS, ang PCOS kasi hindi lang yan ultrasound diagnosis, tine-check natin yung hormones mo. Kumbaga. Kasi baka mamaya mataas yung male hormones. Kasi isa sa problem din ng mga nasa transition ng adolescence sa early reproductive age, yung nagkakaroon ng mga pimples, diba, yung mga acne, o kaya facial hair, na parang bakit kakaiba siya? Plus the fact na minsan, iba yung weight gain. Alam naman natin, malakas kumain ng mga teens eh. But they are active as well. So pag parang bakit nahihirapan siya, nahihirapan i-manage ang weight and all, baka nga may PCOS. Kasi very common talaga sa Philippines ang PCOS. So, ultrasound lang, Dok, po yung... Saka yung blood exams, mga blood exam. biochemical tests, hormonal tests. Opo. Dok, sa mga ganito po, halimbawa po, isang babae, merong siyang PCOS na diagnose siya, or kahit wala pa siyang diagnosis, tuwing kailan po ba talaga dapat sila nagpapacheck up? Gaano po kadalas? Yun. Actually, dapat once a year.
bibisita ka sa iyong OB. Kasi nga kami, again yung mga pasyente, nag-start yan nung mga buntis yan. Pinaanak ko. Nung mga anak nilang babae, dinadala na nila yan sa clinic starting nang magkaroon yan ng period. So, kamustahan lang. Parang bumisita ka sa friend mo. Diba? At least once a year. Parang kamustahan. Merong record ka doon sa doctor kasi tinitingnan din yung progress mo. We monitor also yung menses. Lalo na when meron talagang kondisyon na inaalagaan. So for women with PCOS, sometimes hindi lang once a year ang check-up. Dapat yan at least every 6 months. Ganyan. Kasi nagre-refill tayo ng maintenance meds or paano i-manage effectively yung PCOS. So it would depend kung may pre-existing condition. Pero kung walang nararamdaman, ideally po, at least once a year, bumisita Pwede. kayo sa inyong OB. Opo. Ultrasound din, Doc, yung gagawin. Hindi palagi. Hindi ako palagi. Not unless may development ng new symptoms. Kasi akala nung iba, ang PCOS, sa ultrasound lang nakikita. No. Sometimes I treat women na may PCOS without requesting for an ultrasound. Kasi kung talagang classically, may mga ibang simptomas, kagaya nga nung virilization or yung parang mataas yung male hormones, plus the fact na hindi naman nag-mens ng regular. Kasi alam nyo, syempre may masakit na ultrasound yung transrectal. So isang reason siguro yon, perhaps natatakot talaga yung nanay, natatakot din yung pasyente, yung bata, to visit their OBs. So we assure you na tayo, magpapagawa lang tayo ng exam kapag kailangan. Hindi magastos. How about, Doc, sa mga mommies naman na po? Iba na rin po ba yung klase ng mga tests Yes. na Alam nyo, pinapagawa nila? Sa mga gustong magka-baby, hindi kayo nagpapacheck kapag buntis na kayo. Meron tayong tinatawag pre-conceptual counseling. Yung mga iba ko nga, pupunta yun sa clinic, inaalagaan ko talaga sila simula bata. Dok, mag-aasawa na ako. Kasama yung partner. So we have that pre-conceptual counseling. Kasi that way, bago pa lang magbuntis, fit na yung patient to have that pregnancy. Alam na niya yung gagawin niyang regimen, ano yung mga kakainin, iinumin, iiwasan. So that, pag biniyayaan at magbuntis, hindi ganon kahirap yung pregnancy. Okay, Doc. Saka healthy yung baby no, Doc. Oo. So yun, we have pre-conceptual counseling. Tapos, yung sa mga women naman din, syempre, na ayaw pang sundan. So we have family planning counseling. Sa OB rin po yun ginagawa. How to space or how to plan the family. Opo. Doc, how about naman po yung ibang exams na pwedeng gawin ng isang babae? Yung hindi naman po kailangan sa pregnancy. Like, for example, mammogram, yung mga ganun po. O kaya yung iba pang Pap smear, pap Doc. smear, Doc. Opo. Yes, Ano po ba yun? I've mentioned yung mga cervical cancer screening and usually nga we started at 21 years old. Dati talagang strictly yearly. Ngayon hindi na. Every 3 years pwede. If we include HPV na exam, it's every 5 years na. So, ibig sabihin nun, dapat po tailored fit din sa pangailangan ng patients. Ganun po pala. Doc, eto naman po, madalas po mga kababaihan kapag nagkakaroon, palaging may dysmenorrhea. Ano po ba yung gagawin, Doc? Kapag ka sobrang sakit, normal po ba yun na masakit kapag ka may period? Basically, dysmenorrhea is normal. Especially if it's what we call yung primary dysmenorrhea. When we say primary dysmenorrhea, walang bukol, walang organic pathology, walang problema yung patient. It's just the hormones. Sometimes nga yung dysmenorrhea, hindi lang manifested ng masakit yung puson. Yung iba ng PPMS talaga and that's fine. But if the dysmenorrhea sobrang severe, hindi na nakakapasok sa school or nakaka-work ang patient, of course, it warrants investigation. Doon na naman papasok yung ating imaging, no? Like ultrasound. So, ibig sabihin, ang mga labs, hindi yan one size fits all. Or pinagawa ko dun sa ka-office mate mo, yun din ang gagawin. Kasi yung iba ganun, ginagaya lang. No, you have to visit your OB first para makatipid din kayo. Kasi ang papagawa namin exam sa inyo, yung para lang sa inyo. Tama. Doc, eto po, doon naman po sa, after po ng dysmenorrhea, yung iba naman po, nagkakaroon po ng irregular menstruation. Kagaya ko po nun, Doc, 6 months po ako na walang menstruation. Tapos doon po ako na-diagnose na meron pala akong PCOS. Pag po ganun, Doc, na irregular po ang menstruation, ilang buwan po yung dapat tingnan na, ay, irregular, hindi ako nagkakaroon.
Tapos, ano po yung mga dapat pong gawin na steps para po magpapacheck up na po sila? Okay. Kung ang babae, dati regular siya, tapos biglang naging irregular, usually we monitor for 3 to 6 months. Ganon frequent. And again, we do the workups. And once diagnosed, doon na magde-depend. Kasi depende sa pangailangan, pag-refill ng mga gamot niya. Now, of course, paano naman yung parating na doon sa dulo? Menopause na. You've mentioned about breast exam, yung mammogram na tinatawag. 'Di ba? Kasi akala din nung iba lahat pwedeng magpa-mammo agad. To be honest, ang mammo po is reserved for women 40 years old and above. Younger than 40, breast ultrasound ang pinapa-request natin. Kaya nga, 'di ba, dapat you visit your OB at least once a year kasi kinakapaan natin ng breast. We have what we call yung clinical breast exam. Para walang nami-miss na mga lumps. So early on, ultrasound tayo. And then 40 years old pataas, that's the time that we do the mammo. Pero pag ang woman ay may strong family history ng breast cancer, Pero Doc, mas maaga talaga. Opo. Ano naman po yung mga payo niyo po sa mga kababaihan po ngayon pong 2026 regarding po sa, yun nga po, sa pagpapacheck up, tapos di lang magpapacheck up kapag kami nararamdaman na. Yun nga, ang pinakamahalaga, dapat ang maging goal natin this 2026 is preventive care. Kasi mas madali pag nadidetect natin yung mga problema early on so that we can initiate yung tamang management, no? Ng maaga. That way, makakaiwas tayo sa mga pangmatagalan o mga chronic na problema later on. So, ang dami po namin natutunan. Talagang parang by age group din pala siya, Doc, no? Yes. Oo. Ayan, From adolescence to menopause, ha? Saka iba-iba yung mga kailangang Na mga i-consider talaga. Kumbaga parang tailor fit nga sa isang babae yung mga tests na Hindi ipapagawa. siya dekahon. Hindi Opo. pwedeng yung pinagawa ko kay Celine, Oo, pwede sa mo akin nang din, Doc. gawin, kokopyahin mo na lang. No, kailangan po Doc, ng may ganito. assessment. Doc, nag-pills po yung kaibigan ko. Ako din po. Kaya nga. Nag-ano na siya, nag-reseta siya sa sarili niya. Doc, maraming salamat Thank po. you. Nakalibre na naman po kami ng check-up sa inyo. Kaya kayo, annual ang check-up, ha? Opo. Kahit walang nararamdaman. Opo, yan po ang goal this year, yung annual physical exam at syempre magpa-OB tayo. At Doc, meron din po tayong mga social media questions. Ito mga pinadala po sa atin ng ating mga kasangbahay. Ito, sabi ni Christine, Doc, lagi pong masakit ang puson ko kahit tapos na po akong magkaroon ng menstruation. Ano po kaya yung ibig sabihin kung madalas na pong nararamdaman? Yan yung isang classic case na hindi yan normal. Kasi usually, ang dysmenorrhea would occur before the menses and during the menstruation. But dapat day 3 ng cycle nga, nag-i-improve na yan. So kung persistent ang pain, chronic pelvic pain na yan. Kailangan magpa-consult kasi baka mamaya merong pathology like endometriosis, adenomyosis, and such. So pa-check up po kayo. Naku, pa-check up mo na yan, Christine. Ito po, Doc, meron din po tayo galing po kay May. Doc, normal pa po ba na kapag laging namimilipit ang puson tuwing nagkakaroon sa edad na 14 years old? Pangatlong buwan pa lang po, simula noong nag-start po siyang mag-mens. Salamat po sa advice. Ang ganda ng tanong niya, nakikinig siya kanina. Classic yan. Kasi alam nyo, pag ang isang bata nag-start mag-period, yung 2 years from the menarche na tinatawag, yan yung panahon na nag-a-adjust pa yung body. So talaga pong normal din na may dysmenorrhea. And normal din po na pwedeng hindi maging ganon ka-regular yung kanyang cycles. But, dalhin nyo rin po siya sa OB. Why? Kasi kung namimilipit siya sa sakit, kailangan po bigyan natin siya ng mga pain reliever na makakatulong sa kanya to focus sa kanyang pag-aaral pagka meron siyang period. Doc, ma-follow up ko lang po. Sabi niyo po, di ba, on the first few years, hindi siya regular. 2 years. First 2 years, di po siya regular. So, ibig sabihin, after 2 years, Doc, Dapat. i-expect na nila Dapat na regular buwan-buwan. na. So kung 2 taon na po na nagme-mens ang inyong anak, tapos irregular pa rin, that also warrants maayos na check-up sa OB. Doc, may another question pa tayo galing kay Isa D. Good day po. Question lang po sana para kay Doktora. Kung meron po kayong natural ways para mapigilan po yung paglaki ng ovary dahil sa chocolate cyst? Thank you po.
Unfortunately, ang chocolate cyst is managed medically. So, kailangan po ng mga non-steroidal anti-inflammatories, mga pain reliever. Kailangan din po minsan ng OCs kasi kailangan mapigilan natin yon. Ito po ay isang form of endometriosis. As to food, ang pwede lang pag-iingat on top of the totoong medications is to avoid yung mga junk food, processed food, and so on. And of course, have a healthy lifestyle. So, iwas din sa mga alcoholic beverages at lahat ng sobra. Ayun, Dok. Maraming salamat po. Dok, baka meron naman po kayong gustong batiin sa umagang ito. Sige po. Ang binabati ko lang palagi, of course, is my daughter, Sofia. Hello. Good Si morning Mama po. Ochi, si Daddy Ega ko, yung mga relatives natin na nanonood sa inyo from Marikina, sa Batanes, sa Tarlac. Hello, Tito Bong. And of course, my husband, Paolo. I miss you. Yay! Ayan. Dok, sa mga gusto naman pong magpakonsulta na dahil ito kinabahan na sila, Dok. Magpapacheck up na sila ngayon. Saan po ba nila kayo pwedeng makita? Ay nako, may magandang balita kasi free pa rin ang ating online consultation sa ating FB page, Doc She, at saka po sa TikTok, Doc She OB-GYN. That's right. Naku, ayan, mag-message na kayo kay Doc. Kaya sa mga kasangbahay po natin ngayon, alam ko na, alam na nating lahat, alam nyo na rin po na mahalaga po talaga yung mga OB-GYN check-ups para po sa ating mga kababaihan. At tandaan po natin, hindi po luho ang pag-aalaga sa sarili. Kaya gawin po nating habit na alagaan ang ating sarili kasi dapat That's right. healthy tayo. Yay!